Hello, happy birthday, Chloe and Christian. Christian, happy birthday! Birthday to you, happy birthday to you. Ayun video? Yes. I think you are camera. Yung table ko ng kids dito po. Kids, Juan, Yuk, dayon kayo ko. Tapos na mo. Yan na may doon sa sakyanan. Next na siya kayo sa ako ano, makaten sa ano. That's my favorite. My Pino. Gusto ko yan. Gusto ko yan. Thank you. Dito pala kami sa table ng mga singles. Mga naghahanap ng forever. Ato number 1. Ito number 1 naghahanap. Nagtago nga ako. Ayan siya. Ayaw niya naman lagi. God will take care of you. Happy birthday, Chloe. God will save you. Happy birthday, Chloe. Smile mo. What's my name? I don't know.